Good morning guys, good morning guys, samahan nyo ulit ako sa aking pasada. So itutur ko ulit kayo dito sa buong Metro Manila. Okay guys. May pasero tayo. Ayan o, pumapara. McKinley Forbes, Manila Polo Club. Kuya, oh. Jupiter ka po, dire-diretso. Ano? Bayan. Oh, ang bayad na kagad. Sa may kwarto. Tapos U-turn po. Pag U-turn niyo po, bababa na. Hindi na ako papasok. Hindi na po. U-turn na lang po. Thank you. Maraming salamat po. Okay. God bless po. Thank you. Okay. Yan na. Dati guys, ito ang pinakasikat na subdivision, exclusive ito. Itong lugar na ito, McKinley ito. So dati, sarado yan dyan, kampo ng, yung BGC na yan, kampo yan. So, exclusive na ito. Ngayon, nung mabuksan yung BGC, yun, nabuksan na ito. Dati exclusive to para sa Dasmariñas subdivision, McKinley subdivision. Ayan. Ngayon ano na ito, naging busy road na mula nung binuksan yung kampo.
Kanan? Hindi, diretso tayo. Hindi tayo kumain. Sabi. Balik, kabisado mo naman yata. Oo. Ano nangyari? Ay, sumobra. Sorry. Ay! Patay tayo. Sige, dito na lang ako, kuya. Ay, sige, sige. So ito guys ito na aristocrat na ito guys, kay ano yan, kay mga Aquino, may-ari niyan. Kila Babs Aquino, yung pamangkin ni Chris Aquino. Yan. Cardinal Santos, kuya. Medical Center. Saan ba? Cardinal Santos Medical Center. Cardinal Greenells? Opo. Greenpeace ba yan? Oo, Cardinal eh. Wala may bang Cardinal. Isa lang ba yan? San Juan. Oh, ayan, San Juan. Cardinals nga po. Oh, San Juan. Wala. Malayo yan. Hospital ng mga ano, Hospital mayayaman. pari. Hindi, ng mga pari. Siguro mayaman kayo ma'am, kaya doon ka na madala. Hindi. Nakakumpay po yung pari doon. Ang lapit ng Ha? ang lapit ng ospital dito. Eh, doon ang po dapat ang mga pari kasi libre sila. Wala silang dapat bayaran kasi sagot ng mga diocesan yun. Ganun sagot ng ano. O, dahil sagot ng mga ano yun, ng mga diocesan. Diocese. Ako. Hindi nga lang ako pupunta doon eh. Nadadalawan nyo lang po. Opo, nakakumpay po kasi siya. Malayo po yan, San Juan po. Nasa naman pala yun. Po. So go tayo. Oo? Go. Opo. Kala nyo dito lang Manila? Opo. Kaya ako gulat ako. Saan? San Juan po yan. Sa may Green Hills. Nakarating ka ng Green Hills, doon yan. Doon pala yun. Po. Sa Wilson. Bali, sasabihin na lang ako sa kanya. Lalabas siya ngayon. Okay.
Dito na lang tayo ma'am, hindi tayo makapasok doon. Traffic. Sige po. Ito sa binabaan nito. Magkano po kuya? 263. Diretso lang tayo ma'am. Okay, diretso. Ay, umulan guys. Tamo yan kasi yun, lakas ng ulan oh. Ng ating Super Radio reporter, nasa Tomas Marato, dito sa lungsod Quezon, si Glenn Huevo. Glenn, kamusta dyan? Malakas ba ulan? Biglang pumunta ang napakalakas na ulan dito sa area ng Tomas Morato sa lungsod ng Quezon. Kasabayan natin sila Madrina na transfer from advisory ng pag-asa kung saan mararanasan ng mga pag-ulan. Ta, Boss, sa may Guadalupe, sa may... bilis, bilis. Sa may hospital ng Makati. Bilis. Magkano muna? Eh, metro, ayaw mo na metro? Metro? Okay, metro. Ano Makati, yung Taguig na yun. Pwede ka pa ng Makati. Alam, batang Makati ako. Di ko alam kung ano mga aning ko sa address ng mga yan eh. Taguig na. Taguig. Hindi talaga mabago eh. Hindi talaga mabago yung mga dating taga Makati. Hindi na mabago. Grabe guys, pumila tayo ng 2 oras. Tapos nadampot natin 60 pesos lang. Grabe. Grabe ang gagamuton. Masapnutan. So okay guys, hanggang dito lang vlog ko guys. Alas 6 na ng hapon. Okay guys, bye bye. Ang huling biyahe ko ay Nabutas.